Kasama mo pa ang iyong barkada, ba't sintonadong nang haharana? Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine. Wag idadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung yung mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maaruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, tiyagang di ko makupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung yung mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maaruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ika'y naglalakas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung yung mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung yung mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung yung mapapawasan ng iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maaruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di ka dapat sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako nagtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ang tamang nota. Kahit ang titig nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasing wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon?
Mahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama pa sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon? Ang buhay ko gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon, na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. I was hurt and I was fooled by a love made by rules. I wanna break free from the past that's stained, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. And we'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side.
I just wanna love you through sorrow and pain. Sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising, nagising ang matagal na himbing. Nagising, nagising ang aking damdamin. Kaya ako'y aasa na rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan ng umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Babalik, balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan kita. Babalik, balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan. Babalik, balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Hanggang hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo. Babalik at babalikan. Babalik at babalikan. Babalik at babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita.
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Martes sa inyo mga kauturan. Pasalamatan kag dayawon nato ng Dios sa sini nga bag-ong adlaw. Ginadumdum naton subong ang memorial nanday San Juan de Brevo kag San Isaac Hoges, mga pari kag ila mga kaupdanan nga mga martir. Sang nagapanawag ang mga matarong ginapamatian sila sang Ginoo kag ginaluwas niya sila sa tanan nila nga mga palaligban. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginbuot nga ang pagsugod sang imo simbahan sa naaminhan nga Amerika mapasantos paagi sa pagwali kag pagkamatay nanday San Juan, San Isaac kag sang ila mga kaupdanan. Itugot nga sa imo kaayo kag sa ila mga pag-ampo, magdugang adlaw-adlaw sing bugana ang bag-o nga mga Kristiyanos sa tanan nga mga ukbong sang kalibutan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 35, tubtob 38. Si Jesus nagsiling, maghanda kamo para sa bisan ano nga magaabot, nga nawakusan ang inyo nga mga hawak, kag nasindian ang inyo nga mga suga. Subong sa mga sulugoon nga nagahulat sang ilaagalon, nga magapauli halin sa punsyon sa kasal. Kung mag-abot siya kag magpanuktok, sa gilayon abrihan nila siya. Bulahan yadto nga mga sulugoon nga masapuan sang ilaagalon nga nagamata kag handa sa pag-abot niya. Nagasiling ako sa inyo nga magawag ko siya sang iya nga tampi, papungkoon niya sila kag serbihan. Daw ano kamalipayon sa ila, kung iya sila maabdan nga nagahulat, bisan nga tungang gabi, ukon kaagaho na siya mag-abot. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong nga adlaw sa imo, Sister Ameline, kag sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan. Aton subong mabatian ang mensahe ni Kristo sa aton mga balasahon, nga amo ang pagbantay, agud nga hindi kita mahulog sa katalagman tungod sang kadalok sang tawo. Tidiri may kapiestahan kita sang duwa ka mga grupo sa mga santos. Ang una, mga French nga mga Jesuits kag Oblate missionaries to the Hurons and Iroquois dito sa North America
sang 1642 and 1649. Ang ilang mga ngalan sanday St. John de Brebeuf and Isaac Jogues, mga pari, kag ilang mga kaupdanan, sila tanan mga martyrs. Kagang isa, amo si St. Paul of the Cross, October 18, 1775 siya napatay, isa ka Italian nga natao sa Liguria, kag renowned preacher and founder sa mga Passionists, who combine sang ilang apostolado sa paghatag sa mga retreats and seminars, kag ilang misyon with penitential monasticism. Ano ang common sa ila? Iti mga French nga mga oblate missionaries nga sa pagpangulo ni St. Isaac kag ni St. John de Brebeuf, sila naghalad sang ila kaugalingon bilang mga martyrs dito sa mga American Indians. Kag sila naghakos ang krus ni Kristo. Kag ining si St. Paul, nga founder sa mga Passionist, iya mangin pakamahal kag hakos ang krus ni Kristo. Ti mga utod, sa sining pandemic, no, kadamo gid sang mga tawo nga makita mo nga ginatistingan gid sila sa ilang nga pagtuo. May mga tawo nga ara sa gahom, gintagaan sang damo nga perbilihiyo, damo sang ilang nga mga manggad, resources nga diyan sa ila, pero tan-awa bala nag-abusar, guilty of graft and corruption, nangin arrogante. They always demand privileges and entitlements. No, ginuna pa nila ya ang kakinahanglanon sa ila pamilya. Kagang ila permi nga panimuot ya kinahanglanon may budget gid, dapat may money gid nga ganaron at the expense of the innocents and the poor. Didri makita naton ang spirituality of the cross. Ang tao galing ay sa ka-Kristiyano yan nagakalipay kung the more niya nga ginamat-amat, hilway ang kaugalingon sa pagpangapyot sining pagkabutang sang kalibutan. Kay ang tao galing nga malipayon, naga-build up na siya sa matudtuod niya nga manggad para sa langit. Kag ang Ginoo lamang ang makahatag sang matutud nga kalipay, kay siya ang matud nga manggad nga aton nga ginapangita. Kabay pang hindi kita magdinalok, hindi ka na mangin maiayahon, kag labi na sa pandaon sang pandemya, we need to go out of our comfort zones and help as much as possible. Hindi kita magpangayo kung ano ang sarang naton makuha sa gobyerno, kundi nga kung ano na lang ang sarang naton mahatag para sa gobyerno, para sa katauhan. Kag let us always be honest how we handle resources. Be transparent kaysa uli nga mga inadlaw may universal accounting ang Diyos nga gahatag para sa aton. Kung ginano naton ining mga regalo, mga manggad nga ginhatag niya para sa aton. Kagabay pa nga, kita mismo man mangin regalo para sa iban nga mga naga-kinahanglan. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kaghangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang buot silingon nga magtuo sa isa lamang ka Dios? Ang pagtuo sa isagid lang ka Dios
Nagalakip sa pagkilala sang iya pagkadako kag pagkagamhanan. Nagalakip ini sing pagkabuhi nga mapinasalamaton kag padayon nga pagtugyan sang kaugalingon sa iya bisan pa sa tunga sang kasakitan. Nagalakip ini sang padayon nga pagkilala sang pag-isa kag matuod nga dignidad sang tanan nga katawhan nga gintuga suno sa iya larawan. Nagalakip ini sang paggamit sang maayo sang tanan nga bagay nga iya gintuga. Ang katisismo. Ang katisismo. Ang katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang tagsang panahon nga kamustahon ini, istorihon kag pamati